Hala, nalobat siya. Alright, so tignan natin kung anong pwede natin gawin. Alright, so guys, tignan nyo, nag-drop yung ating voltage sa 9.7. So meaning hindi niya siya mapapastart. So whatever you do, ganyan lang mangyayari dyan. Tick-tick ka, ganun lang yan. Or wala talaga. So mukhang naiwan yung ilaw natin sa likod na bukas. So dapat kasi ito either naka-door o kaya naka-off na lang to totally, kasi yung mga bata minsan naiiwan tong nakabukas. So tignan natin. Tanggalin ko muna yung battery. So bukas natin ang hood. Tapos tanggalin natin yung mga poles. Yan. So charge muna natin. So bunutin muna natin to dito sa sasakyan. Alright. Now, meron ako ditong charger ng battery. Nabili ko to online kasi madalas ako dati nagkaka-problem ng ganito, or yan, kagaya niya, naiiwan yung ilaw. So nadidrain yung battery. So hassle kapag dadali mo sa vulcanizing or sa battery shop kasi iiwan mo siya, then yung pagbitbit at pagkuha is sobrang hassle. So I decided na bumili lang ng sarili ko. So ito, madali lang mo to, yung positive dun sa red, then yung negative dun sa black. Yan. So madali lang naman siyang i-follow. Tapos ito, yan, kita nyo, nagcha-charge na siya. Pwede mo siyang i-set to automatic or manual. So pag automatic, matik siyang mamamatay. So after ilang oras, ito no, after ilang oras na to, so medyo almost full na. So tatry na natin kung magwo-work to. So kabit muna natin. Yan. So mas madali talaga kapag naka-quick release yung mga poles mo. Mas madaling magkabit at magtanggal. So gaya nito, kahit isang kamay kaya siya. So tignan natin ngayon kung mapapaandar na natin yung ating sasakyan. So ito, susi. Nasaan yung susi? Ito. Alright, so subukan na natin and check muna natin yung ating voltage. So currently 13.2, so kaya na yan. Start. Alright, so one click. Yun lang po. So pag nangyari sa inyo yan, try nyo munang i-charge. Baka naman hindi pa sira yung battery nyo. Sa susunod na video, ayos.